Okay. Oh, andito na kami sa Sabang. Napakaganda. Grabe. Ayan. Shoutout sa mga fans ni Dad Mike. Yan. Give Friday. Mami. You know? Ba yung kampas na ano Ganda, ganda. Ayun o, si Press Justin o. Yung iba wala eh. Sa bahay pa, ewan kung ginagawa nila. Hello. Yun o. John Leo. PJ. Nino. Diba? Welcome to Sabang Beach, Baler! Ganda o. Sobra. Yun o. Maganda ka magpunta ng dati. No. Napakaganda. Sobra. Woo! Ano yan? Ganda-ganda. Sobra. Yan. Diba? Oh. Awi oh. Yay! Ito na, papunta na kami sa ano, punta muna kami sa church kami ni Mrs. Yung iba nag-aayos pa. Ayun o, paring Simon. Susunod yan mamaya. Doon kami lahat sa Plaza Baler. Yun ang aming take off. Carlitos Inn. Okay. Okay. Muna kami, magti-church. Thank you. Yun, no? Yan, no? Yan, andito na kami sa Balero. Ito yun, no? Welcome to Doña Aurora, Aragon, Quezon House. Malapit lang siya, halos katapat lang ng church, no? Yung Baler Church. So ito yung kabuuan niya, yan, para makita niyo, ha? Ganda, di ba? Yan siya mismo. Kaya tayo sa loob. Dito kayo magbabayad para pag pumunta din kayo dun sa Museo de Baler. Only for 100, no, per head. Yan kay ma'am. Ganda. Tingnan mo. Diba?
At kayo dito, yan. So, malamang si Donya Aurora, di ba? Ito yung kabuuan niya, oh, sa loob. Makita niyo. Di ba? Wow. Mga sinaunang bahay ng araw, di ba? Galing. Nice. Ito yung bakuran niya pa, oh. Pagkainan, di ba? Kumbaga silid tanggapan. Yan. Ito siguro yung kanilang tulugan. You know, ito pala siya nung araw. Yan mismo. Pero may natitira pang litrato, oh. Oh, kita nyo? Ganda. Di ba? CIC, oh. Yes. Ganda, Mia. Hi. Ganda dito. Old house. Mamaya doon kami sa Museo de Baler para makita namin ano yung sa loob pa nun, di ba? Tingnan natin. So ito, kaya itong pinto na to. Lock. Later, ha? Hi! So ito na, ito mismo yung Museo de Baler, oh. Makikita nyo, ang ganda, sobra yung loob. So kailangan pasukin nyo talaga. Bawal nga lang ang video, no? Kaya syempre, sunod tayo doon. Ganda-ganda. Ayan siya, oh. Museo de Baler. Ito yung mga pitikeros, oh. Yung mga namimitik ng picture, oh. Yung mga bata. Anong tawag dito? Ito yung pinaka-plaza. Hindi po. Ayun po ang plaza. Ito po ang park. Ayun, yun yung plaza, yung may Baler stand dito. Tapos ito yung parke. See? Diba? Napakasarap magpakne rito. Hindi siya, pero maganda. Yun. Yes. For 100 pesos, napakasulit. Diba? Hi. So ito pala, no? Ito pala yung Quezon Park. Baler Aurora. So, sabi nung lokal, kaya pala Quezon Park Baler to mismo. Ayan. Kasi bahay pala daw mismo to ni Quezon. So, trivia yan, ha? Bawi na rin po kayo. Oo, pauwi na. Dati bahay. Ito, dating bahay ni Manuel Quezon. Oo, replica. Ayan mismo, oh. Yun, oh. Yun mismo. Oh. Diba? Ano sa harapan? Yun. Yun siya. Tingnan nyo, ha? Bahay ni Manuel Quezon. Or let's say, siguro yung buong family niya, no? Walang pagalian, pang zombie. Dino! Welcome to Baler! Ganda. Sobra rito. Pre, sa buko. Di ba? Wala ka naman sasabi. Iho. Mag-asawa, oh. Puro si IC rito, oh. Si IC, si IC, si Brian. Oh, wife niya. Enjoy ba? Enjoy? Enjoy, sir. Okay. Next time ulit, ha? No? Ay, malay, sir. Regala pa. Tsaka mura. Yun ang mahalaga, no? Mm-mm. Si Willie. Nakasama ko na itong mag-asawan to sa Baguio. Misis niya, di ba? Ride lang ng ride. Di ba? Tipid naman, eh, no? Ano ba naman yung konting gastos? Masaya naman. Yes.